Pinagtibay po ng Task Force Disiplina ng bayambangang koordinasyon po ng iba't ibang tanggapan ng lokal na pamahalaan upang mas epektibong matugunan ang pagkakaugnay na issue o magkakaugnay na issue sa trapiko, kalinisan, seguridad at kaayusan sa nasabing bayan. Sa pagpupulong tinalakay po ang pagpapabuti ng daloy ng trapiko batay sa resulta ng Volume Traffic Count Survey na magsisilbing batayan sa pagdaragdag ng TFD manpower at sa panukalang paggamit ng bagong uniforme ng mga traffic enforcers para sa mas malinaw na pagkakakilanlan at mas epesyenteng pagpapatupad ng tungkulin. Binigyang pansin din ang mga usaping may kinalaman sa kapaligiran at kalinisan kabilang na ang reklamo sa mabahong amoy sa may Quezon Boulevard at mga kalagayan ng mga vendors sa talipapa sa Barangay Nalsian Sura. Nagkasundo naman po o pagkasunduan naman ang pagsasagawa ng dialogo sa mga vendors upang linawin ang mga patakaran sa sanitation permits at masigurong maayos at ligtas na operasyon. Kasabay nito, tinalakay ang pagpapalakas ng seguridad sa mga komunidad, partikular na sa Barangay Bani sa pamamagitan ng pag-check at pag-install ng 10 units ng solar street lights na inaasahang magpapabuti pa sa visibility at kaligtasan ng mga residente lalo na sa gabi. Ayon sa TFD, inaasahang sa pamamagitan ng patuloy na koordinasyon at sama-samang pagkilos ng mga ahensya ay higit pang mapapalakas ang disiplina, kaayusan, kaligtasan sa buong bayan. IFM News. IFM News. IFM News.